morning guys. Tara, punta tayo New Zealand. Give it to me like Samahan niyo ako guys. Bisitahin natin yung New Zealand of Bulacan sa may bandang San Ildefonso. Tara! give it to me like Medyo tanghali na. Medyo nakakapanibago. Konti pa lang yung mga nakakasabay natin tsaka nakakasalubong magbike. Siguro naantok pa sila. Wala pang gana magbike. Ganda na sikat ng araw. Dito na tayo sa crossing ng Angat. Ito, normally pag Sunday dito ang daming mga nagbabike, daming mga nakatambay, mga naghihintayan. Pero ngayon kokonti oh. Wala kang makita. Walang mga nakatambay na nagbabike. Ayun guys, update tayo. Pinakasalubong tayong nagbabike. Sabi, sarado daw sa Angat. Sa Starbucks boss. Sarado? Hanggang saan ba? Saan nyo nangaharang? Ayan, ito yung nagsabi sa atin, si boss. So sinundan niya tayo. Pabalik ulit siya. Sasabihin sa atin. Sabi niya may nangaharang daw dyan eh. So silipin natin kung makakatuloy tayo. Sana makatuloy tayo. Sayang naman. Boss, wala? Bawal? Pwede? Boss, nakakadiretso? Ayan. Iba-iba yung mga sinasabi ng mga nakakasalubong natin eh. Pwede. Yung iba pwede. Yung iba hindi raw. So titingnan natin kung ano ba talaga. Ito yung view deck na Angat. Magaganda yung ano, makikita nyo rito overlooking. Ito, meron pa mga bikers dito. Hindi nakakatuloy, boss? Ha? Hindi nakakatuloy? May nangaharang? Saan banda? Ha? Pagbaba lang? Sige, silipin natin. Ayun guys, ayun yung harang. So hindi tayo diretso. Babalik na lang tayo. Ito, inaharang sila. Tingnan natin kung saan tayo makakadaan. Tara, ikot tayo. Ano, saan tayo? Ikot na lang. Sige. Saan tayo? abort muna. give it to me like Yun guys, so hindi tayo nakaraan. Wala rin tayong dadaanan na iba pa kasi yung iba lockdown pa rin.
So hindi na tayo tutuloy dun sa New Zealand dahil nga may harang. Ito, napalaban yung Minivelo natin sa gravel. Pwede rin siyang gravel. So mini gravel na to. Yan, iikot tayo. Dito na lang kayo dumaan. Yung kung alam niyo daan dyan sa Paperes, sa may masagana, dyan na lang kayo dumaan. Papasok ang kasto. O tara, mag-race na lang tayo. Masagana na yan. Okay lang po. Walang problema. Thank you. So ayan guys, hindi tayo nakadaan doon sa lalabasan natin. Ikot ulit tayo. Sabi na nagbaabantay, may pulis na daw doon. What? Baka matikitan kami. 1.5. What? So hahanap tayo ng iikutan ulit para makauwi. Tara, hanap tayo ng daan. Rough road po yun. Oo, tapos may tuloy na kahoy. Okay sir, thank you. Yun, dun sa ano, nilikuan ng tricycle. Anong pangalan nito? Walang pangalan. Napalaban sa rough road yung ano, Minivelo. Arigo. Give it to me like. I love you. Give it to me like. I love you. Basta po, didiretsuin lang namin yan. May daan naman pong ganyan. Susundan lang namin. Salamat po. Give it to me like. I love you. Give it to me like. I love you. Aray nako. Ayun. Ayun guys. Napalaban yung Minivelo natin sa rough road. Kasi naghahanap na tayo ng iikutang palabas. So dito tayo napunta. Tara. Give it to me like. Uwian na muna, tsaka si chef ano eh
Hina-high blood daw siya eh. Taas daw ng BP niya eh. Para makapagpahinga na, medyo mainit na rin eh. Chef, uwian na muna. Uwian na muna tayo. Pagka maluwag-luwag na lang ulit. Diretso na chef, ako dito na matadaan. Ayun guys, so ngayon pauwi na tayo. So uwi muna tayo sa kanya-kanyang mga bahay. Wala din eh, hindi rin tayo makapunta sa pupuntahan natin. Ang daming checkpoint pa. So tutuloy na lang natin next time pagka medyo maluwag na. So ingat kayo guys. Kung may mga checkpoint, huwag nyo na rin pilitin para hindi na kayo makapagalitan. Ingat. Bye bye.